Magandang hapon po ulit sa ating lahat. So, baka po kasi nagtataka kayo kung bakit kanina ang daming sign of the cross na ginawa. Di ba normal sa ating mga Katoliko, isang sign of the cross lang? Kanina po, yung dasal po na inabot ko sa inyo, yung 7 sign of the cross, yan po yung sinasabi ko sa inyo na kailangan natin dasalin. Yan po ang magsisilbing pagkain ng anghel natin na siyang nagbabantay sa atin. Pag lagi naman tayo nakakain, 3 times a day with a snack, sobrang liksi natin. Ganon din po ang anghel. Pag lagi po tayong nagdadasal, yung anghel po na nagbabantay sa atin, maliksi din upang iligtas tayo sa kapahamakan. So bakit 7 beses magsa-sign of the cross? Mababasa niyo po sa Revelation chapter 16. May 7 mangkok ng puot ang Panginoon nandyan. Ang 7 mangkok naglalaman ng parusa para sa mundo. Parusa para sa mga taong hindi nananampalataya kay Kristo. Bawat anghel may iba't ibang hawak ng puot ng Panginoon. Ang isang anghel may hawak na karamdaman. Ang isa naman, lindol, bagyo, dilobyo na darating dito sa ating mundo. Yung isa naman, may hawak din ng pigsa. O baka naman may nakakakita na sa inyo na pumula na yung dagat. Nasa Revelation ho yan. Bawat anghel kailangan natin alayan ng isang krus upang kung ano man ang sakuna na darating dito sa mundo, iiwas tayo ng Panginoon. And proven and tested po namin yan. Kasi may kapatid kami doon sa Mindanao. Ngayon, sinabihan sila ng pare, huwag maligo doon sa ilog kasi baka magkaroon ng tidal wave. Yung nangyari, walang ulan. Sobrang tirik ng araw, yung mga tao hindi nakinig na ligo. Yung nangyari, bumuhos ng malakas bigla yung tubig. Lahat doon naligo sa ilog, namatay. At the same time, yung bahay na nadaanan, nakita nung kapitbahay niya sumigaw na, uy, umalis ka na dyan. Kasi nga yung tubig pa ganun na, masasagasaan na yung bahay niya. Yung ginawa lang niya, pumirmi po siya sa bahay niya. Nagdasal. Alam niyo ba yung nangyari? Ito ho yung bahay niya. Yung tubig, dumaan sa kanan, nahati. Yung iba naman, dumaan sa kaliwa. Yung barong-barong niya na bahay, hindi natamaan ng tubig. So, napaka-effective po pag tayo ay nagdadasal sa Panginoon sapagkat iiwas niya tayo sa lahat ng sakuna. So yan po yung dasalin nyo. 7 times magsa-sign of the cross pagkatapos isa na lang. And very effective din po ito kung may hingin kayo sa Panginoon. Lahat po na nabigyan namin ng dasal nito, lalong-lalo na yung mga may sakit ka sa ospital o may karamdaman ka, pwede niyo pong dasalin ng 7 times a day. Kung may importante kang hingin sa Panginoon na kagalingan na yung asawa, kagalingan na yung anak, i-offer niyo po, gamitin niyo po itong dasal. Yung pangalawa naman po, pwede niyo pong dasalin sa umaga, yung 2nd page, pwede po ito dagdag sa dasal. No, sa umaga po ito, yung Ama namin, Aba Ginoong Maria, Santa Maria. Bakit kailangan dasalin? Ito po yung dasal para po paghingi ng blessing sa Panginoon. At the same time, yung sa gabi naman, ito po, pwede po dagdag natin panggabi. So, yung sumasampalataya, ialay po natin sa lahat ng kaluluwa na namayapa na sana iligtas ng Panginoon. O di kaya, may kapatid kayo na namayapa na, kamag-anak, pwede nyo po dasalan ng 2 sumasampalataya. Alayan nyo sa loob ng 7 araw.